Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa ako ng Lumpiang Shanghai dahil nagkikrave ako sa Lumpiang Shanghai. This morning, pumunta ako ng market, bumili ako ng kanyang mga ingredients. So this is very simple guys. So isi-share ko lang sa inyo kung paano ko siya lutuin, yung version ko lang. So meron ako ditong minced pork, tapos meron din ako ditong small 3 carrots, tapos meron ako ditong onion at cloves ng garlic, at importante sa lahat, meron din ako ditong lumpia wrapper, yun yung tawag dito. Tapos ito, kailangan ko pa siyang hiwa-hiwalayin, at kailangan din natin ng itlog. So ngayon wala pa akong itlog, so later na lang para sa pagdikit ng ating lumpia wrapper pag i-wrap na natin. So, din natin siya ng ground pepper, tapos asin. So, yun guys. Start na natin balatan yung carrots, tsaka himahimayin natin yung, maghiwa-hiwalayin natin yung lumpia wrapper. Binili ko pala guys is 80 pieces na lumpia wrapper. So hiwa-hiwalayin lang natin siya. Bali small size ito guys. Ganyan. Yan. Ingatan lang na huwag mapunit para hindi masira yung ano natin. Yung pag-roll. Hindi siya tapos guys, ready na ang ating ingredients. Natapos ko na rin himahimayin yung lumpia wrapper. So, ito na lahat yung ating ingredients. So, yan na yung ating 80 pieces na lumpia wrapper. Tapos, itong 600 grams na minced pork. Tapos, itong 3 pieces na carrots. Yan, mince ko na rin. Tapos, yan yung salt natin. Yan yung minced garlic, tsaka onion, tsaka ground pepper. Tapos maglalagay din ako ng oyster sauce. Tapos ito yung 1 egg natin guys. So i-wrap na natin sila guys. Ayan. So yan guys, sa isang bowl unahin natin yung pork. Lalagay natin yung pork. Ayan. Make sure guys, na gagamitin yung pork is fresh. Tapos, pag pagiling nyo, huwag yung frozen. Kasi hindi maganda po yun. Ayan. Tapos, sunod natin yung carrots. Ayan, i-mix lang natin silang lahat. Sunod natin ito. Garlic. May gloves kayo guys, pwede nyo rin gamitin ng gloves para mabilis siyang i-haluin.
healing together.